Maningning na araw mga tala! Welcome sa aking munting planeta. Samahan niyo ako sa paglalakbay. Ang inyong pong lingkod, AstroNoy. Minsan na akong napunta sa Italy. Subalit di ko napuntahan ang Leaning Tower of Pisa. Ano pa man, di kailangan maging malungkot. Meron din tayo sa Pilipinas. Meron din tayo sa Bicol. Meron tayo sa Camarines Sur. Tara, biyahe tayo! First stop, Bombon, Camarines Sur. Dito natin makikita ang Leaning Bell Tower of Bombon. Nagsimula ang parokyang ito bilang isang dating pwesto ng mga misyonero ng mga Franciscan friars na nakaistasyon sa Kipayo, Calabanga na kalapit bayan lamang. Noong 1804, ginawa itong independent parish. Ang unang kura-paroko na si Padre Juan de la Torre, OFM, o Order of Friars Minor, ay pinasimulan ang pagtatayo ng simbahan na gawa sa mga dinurog na bato. Pinagpatuloy ito ni Padre Jose Byahe, OFM. Noong 2004, pinagdiwang ng parokya ang ika-200 anibersaryo ng pagkakatatag. Ang parokyang ito ay nasa ilalim ng pangangalaga ng mahal na Birheng Maria, Our Lady of the Holy Rosary, bilang patrona nito. At hindi lang yan, sa layong 13 to 15 kilometers, makakarating naman tayo sa Leaning Tower of Milaor. Ang kinalalagakan ng simbahan ay dating isang malaking konbento at monasteryo na itinayo ni Padre Juan del Sacramento at Padre Jose de la Virgen noong 1585. Ang unang simbahan ay sinimulan noong 1725 at nakumpleto noong 1735. Subalit nawasak ito ng apoy noong 1740. Noong taong ding iyon, naitayo ang kasalukuyang simbahan. Noong 1840 naman, naitayo ang kampanaryo. At kung ang mahal na Birhen ang patrona ng Bombon, ang banal na asawa niyang si San Jose na manggagawa naman ang patron ng Milaor. Mukhang itinadhana nga ata ang pagkakalapit ng dalawang espesyal na mga toring ito. Malay natin, lining pala ang direksyon o pagkagilid nito patungo sa isa't isa. Subalit ano pa man, magandang isipin na hindi na natin kailangan lumayo para makapunta sa mga tourist destinations sa ibang panig ng mundo. Naway bigyan natin ng pagpapahalaga ang mga meron tayo. Kayo, may iba pa ba kayong alam na Leaning Tower malapit sa inyo? Tara, puntahan natin! Biyahe tayo! Nasa Pinas ka! Samahan niyo ako, si AstroNoy!